Hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy deliciosang ka-love team. Maras Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Oras na para magpakalbo ng ulo mo. Oo, B. Masyado nang mainit ang panahon ngayon. Kaya mas maganda kung nagbabawas ka na ng mga buhok, i-shave mo na yarn. Ikaw na bahala kung anong ulo ang iniisip mo. Ulo ba ng kasama mo? Ulo mo? Ulo ng kapitbahay mo? Whichever, whatever, whoever you like. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan. Daldalerang atleta DJ Mara Tony. So kanina nga nabanggit ko na kung bukod sa problemado ka na nga pagdating sa presyo ng gasolina, B, mahirap naman kung problemado ka rin sa iyong pagmumuka. Diba? Sa panahon ngayon, hindi pwedeng maraming problema. Dapat isa-isa lang. Kaya kung ikaw hanggang ngayon nag-iisip kung paano nga ba ma-improve ang iyong pagmumuka o paano ba mag-i-improve ang iyong appearance when it comes to work o kaya naman pagdating sa partner mo na feeling mo nagiging malamya na ang relasyon nyo. Well, this is it! Diba? Ito yung mga panahon na dapat itong mga tip na to dapat isinasa puso mo at isinasa pusod mo. Ha? Anyway, tip number 1, kung kagaya kita na gusto mo na ring mag-shave ng buhok sa iyong muka or what we call facial hair, pwedeng-pwede naman yan. Basta, dahan-dahan, pwede po tayong gumamit ng razor. Yan, yung blade din. Dahan-dahan ka lang, B. Baka mamaya magulit yung partner, bakit yung mukha mo duguan na. Diba? Kahit papaano, tanggalin ang mga bigote kung hindi naman na kailangan at hindi masyadong appealing sa iyong asawa. Well, tatanungin mo rin muna kasi siya. Ano, gusto mo ba ng clean or you want it a little bit dirty? Tip number 2, syempre kailangan, bukod sa facial hair, kung tingin mo, it's time to level up ang iyong hair sa ulo. Oo, like literal na ulo. Anet yan. It's time for a haircut. Kung sa tingin mo, ito na yung perfect time para magbawas o magpagupit, why not choknut, no? Gaano ka na ba katagal na mahaba ang buhok? Sabi nga raw nila kapag medyo matanda na o may age na medyo dapat daw medyo pixie cut na, lalo na sa mga kababaihan. Sabi ko nga ako, isa sa mga gusto ko talagang haircut, yung maiksi lang kasi masyado pong makapal ang mukha ko. Yung buhok ko. So, kahit pa paano, gumaan-gaan ang buhay at gumaan-gaan din ang paggastos. Syempre, the shorter your hair, there's no more need there's no more need for conditioner and shampoo, so much more. Ano raw? Ibig sabihin nun, hindi mo na kailangan masyadong gumastos sa shampoo at conditioner. Siyempre, konti lang ang kailangan at magagastos mo dyan. At siyempre, tip number 3, sa panahon ngayon, always check yourself before you head out. Kumbaga, pag lalabas ka ng bahay, tingnan mo sa salamin, ano pa ba yung mga pwede mong magawa na kahit walang pera, pwedeng ma-improve sa sarili. Bukod sa pagpapagupit ng buhok, sa pag-shave ng facial hair, o baka naman mamaya sa iyong mga ngiti. Minsan nasa ngiti lang yan, B. Tandaan mo kung ikaw ay may mukha na medyo masungit o medyo ang tinatawag nila RBF, resting bitch face ang tawag. I-adjust natin ng kaunti, no? Smile, smile, para kahit papaano hindi na paghahalataan na masyado kang maraming problema. Pag yung ngiti mo, naihawa mo sa katabi mo, ay, panigurado, mas dadami ang blessings mo. Let's spread happiness, let's spread the love to each other, lalo na in this time of crisis. Wala na tayong ibang pwedeng maihatid sa kanila, no? Hatid saya. Ay, speaking of hatid saya, saktong-sakto po, this coming April 18, on a Saturday, we have this very, very bongacious concert, which is
Libre, libre, paulit-ulit, libre! Libre po ang concert na ito. Nagaganapin po sa Damayan Covered Court, Pasig City. This will start at 4 p.m. in the afternoon hanggang 10 p.m. Kaya kita-kits tayo dyan, okay? Let's spread love and happiness. And susunod na po ang ating Spicy Opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Oh, by the way, you can check me on my Facebook account, Instagram, TikTok, Threads. It's Mara Tony. M-A-R-A space T-O-N-E-E. Bye everyone. Happy Tuesday. Go, Sakta Budlo. Pasok mo. Medyo nahihirapan